gabi pag-usab, mga angkolog mga ante. Tuguti nasab ko ninyong mga ina sa tagkatahuran. Di lang kaninyo kolog mga ante. Isama na natin ang ating mga kaibigang multo. Ayan, balik po tayo sa pinag-usapan natin kanina mga angkolog mga ante. Tungkol po sa multo. Kung ito ba ay totoo o hindi. Siyempre, maganda pag-usapan yan. Lalong-lalo na ngayon, no? November 1, Undas Ting Kalalag. At siyempre, naisip nating pag-usapan ito kasi bagay na bagay. Mag-abat-abat usat ta, ha? So, kining mga talawan, kining mga dagkog, dagko na yung mga puting itlog. Siyempre, takot yan, eh. Yung lagi kong sinasabi mga angkolog ante, no, na para na mas lalo nating maintindihan na ang tungkol sa multo. Kaya nga pinag-uusapan natin ngayon at nananaliksik tayo kung meron ba tayong nakukuha dito at para mas lalo pa nating maintindihan. Bagaman mga angkolog mga ante, ang pag-aalala na sa multo ay siguro bahagi ng maraming kultura, no? At kasaysayan dito sa atin. At maraming tao pa rin ang may mga paniniwala, ha? At ritual na mapanatili ang kanilang kaligtasan. Mula sa pwedeng mangyari sa kanila, mga panganib na dala ng sinasabing multo. Nagingon nga, adunay mga gipang yama-yama ang atong mga anhing, yung mga ninuno natin para unsaon mamahimong luwas sa mga dili ingon nato. So narito ang ilan sa mga pwedeng sigurong gawin, no? Ayan, para daw maging ligtas. At ito yung narito ang ilan sa mga ginagawa ng ilan sa ating mga matatanda kung paano na maaring maging ligtas daw sa multo. Oo, di ko sinasabi na gawin nyo. Nasa inyo lang. Ito, ha? Ito sigurado to, panalangin at pananampalataya, no? Yung pagdarasal at syempre pagmamahal sa Diyos o sa anumang paniniwala na maaaring magbigay ng kapanatagan at proteksyon laban sa mga masasamang espiritu, di ba? Yung ginagawa ng ating mga lolo't lola. O ikaw mismo, no, nagdarasal, nagtirik ng kandila, matos minteryo para mugdagkot og kandila. Ayan. Ito naman, wala naman akong sinabi na gawin mo to. Ito yung ilan sa mga ginagawa ng ilan, no? Yung mga paggamit ng anting-anting. Oo. Wala ka ba sa anting-anting? Ako, hindi rin. Pero sa ilang kultura, no? Ang mga anting-anting, yung mga agimat ay pinaniniwalaang may mga kakayahan na magbigay ng proteksyon laban sa masasamang espiritu. O kato galing nakitaan kayo na ako nga nasa kwintas nga anting-anting, no? Kahit na sinaksaksen ng kutsilyo, nabali ang kutsilyo. Tinuod ba yun? Eto pa, ginawa na rin ito ng yung mga mas nakakatanda sa atin, no? At mas matanda pa sa lolo't lola natin, no? Yung mga paggamit na mga ritual. Ayan. Maaaring magkaroon ng iba't ibang ritual sa iba't ibang kultura na siyempre para din naman mapanatili ang kaligtasan ng mga tao, no? Mula sa mga multong hindi naman kanais-nais. So yung mga pagsindi ng kandila, yan, matik na yan, no? Ginagawa to sa sikihor to, pagtatawa siguro. Or bisag unsang ritual na. Ito yung mga ginagawa just to give you the background, no? Na mga ginagawa ng ating mga mas nakakatanda. Meron pa yung paggamit ng bato. Yung bato na hindi yung masama na ginagawang adik-adik, ha? Hindi yun. Naalala ko nga, no, pag pumunta ka nga daw sa sikihor, para daw dili ka makuanan ng hindi magiging okay yung anong pagstay mo doon, hahalikan mo yung bato. Anong klase ba yan? At syempre, mahalaga ring tanda na sa atin, no? Ikaw mismo dyan, mga angkolog, mga ante, na ang bawat bansa, itong Pilipinas, o kaya region, no? Maaaring magkaroon ng iba't ibang paniniwala at paraan para sa pagpapalayo sa multo, pero
ang pinakamahalaga dito ha, Col, pinaka-importante, makinig ka, ay yung paggalang sa mga paniniwala ng bawat isa at panatilihing bukas ang ating isipan sa mga kaibahan ng kultura at siyempre pananampalataya para wala ko ano, why blima, para okay pas alright ang tanan. Ayun. So, ayun no, ingat po tayo sa mga nasa biyahe ngayon at panaytingin po kayo sa likuran nyo. Baka magugulat lang kayo, kanina wala kayong pasahero, ngayon meron na. At hindi lang ako mag-iingat, pati ako dito. May gagawin pa ako dito sa studio. Hello multo. Migo ta ha. So, hanggang bukas na lang po tayo. No? Ingat na lang po tayo lahat sa pag-uwi natin sa iyong pagbiyahe. Kung may trabaho ka man dyan, basta wag nyo lang kalimutan. Lagi nyan. Tutoy ta kada gabi, alas 9, no? 9 p.m. hanggang 12 midnight. At bukas ng alas 5 ng madaling araw, makakasama din natin ay sila Tanya Chinita at saka si Uncle Dagul para sa programang Feel Good Morning. Magpapaalam na po ako. Ako po si Totoy Bato, ang mulusi sa Kigol kung meron kang kasamang multo dyan. Dinilang sa 90.7 Love Radio. Ingat po tayo lahat. God bless.